Nahinang budaya babaran mo bang gutom-tumo busbusin lasa ko mahilangan na pikir mo butuanan ako tungtong saja kita sila sa'yo minsanin baratku di nalagihon mo tungtong ko saja di waktu situan kita o minsan kita karuan buhay na naglalasang minsan ko noon manginsuratan mayroon mahilig akhir ay natagip mo tungtong saja kita sila satu minsanin baratku di nalagihon mo tungtong ko saja di waktu situan kita o minsan kita karuan buhay na naglalasang minsan ko noon manginsuratan mayroon mahilig akhir ay natagip mo tungtong ko saja di waktu situan kita o minsan kita karuan buhay na naglalasang minsan ko noon manginsuratan mayroon mahilig akhir ay natagip mo mahilig akhir ay natagip mo Oke, amoy itu kumpusan ciptaan sendiri, kumpusan sendiri.
masilansa. Thank you. Thank you. Yes. Yes, sir. Ingat baik-baik. Itu namanya jalan.
Oke. Oh ya di on maingat tut ang kare dia ipacip dia. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Wow. Saat di bawah sumayang sayang, na ito ang maindah ini marupa. 5 tahun kaya ini nasubulay, ay maindah ini mamandang mandang kulita. Sa
sayang ko. Pagkayari lang kita tuon, kaya ko istorya na ni mo ako. Si Manong Tilalele, Tilalele, Lilala. Si Manong Tilalele, Tilalele, Lilala. Yang kumakian. Lumayan to. Maingat ko ba mag-agisara? Maingat na isa magkata-kata. Maluhay ko isa pa mag-agian. Daya ay puno mag-isa pag-inasuhunan niya. Si Manong Tilalele, Tilalele, Lilala. Si Manong Tilalele, Tilalele, Lilala. Ulit. Ulit. Aha. Masakit sa papigilan ko. Pagkalawagan niyo ako. Masakit
ikaw ang mahalin na Grabe ang tingog niya mag-asawa pa wala. luha ko na pagpapahal Masal sing kasusahan Mahuli buhinan mo Himbaran mo no ako Pasadunggal na ikaw Inya ako sinjahan to Luwagan mo na kubuntuan at maras Ang pag-ila sa ako kayo mapapahas Sa lugay di maabutas Inya pagpagdasan Ikaw na ang asin-asin Pilihan na nawakan Ikaw na asin Hindi alaw Isang kayo Ito para sa dait mga wakong Kita yung akong kaagaran Simon kita siya Asin kayo Kaya ko pa rin ang isin ni Karay Sana ilunay Wala kong nagkasamo Hagalangan, hiwanan Hawak kong bilang mo Sa
kami. Magdawin na wala. Waalaikumsalam. Bago sa kadausan, Tupad-tupad ginawa sa lutahong tanawan. ayaw kaisa. Unang ayuhan, ikawin pasabahan. Masakit pikiran mo, pangako batasan mo. Patay mo, bunuan mo na ako. Ayaw, di masagawa ko sa pulis. Thank you.
Ano pa yung tangalan nyo? Ito pagkapag-inisap, ito pagkapag-inuman. Manas dahil pasalan, ingin kita biyagi sunan, ingin kita tuwang bubuo. Lima tuuin ko yang ito na ing kalangan kaya tumtuman ko inuan kiyaro na ako. Okay, dari mga tuan mga reng, ito na ing kalangan lang ta. Ikaw ra salama-lama in kalasahan ko. Jari bayaw ni sa pagkalamon ni Muhammad Khairul permit panganten baru kumana. Okay, dari mga tuan mga reng, ang pamlata.
pengantin baru kami ucapkan daripada Pin Group. Oke, jadi mga tuan mga rayang dia nasin sambat bukon haja lautain penghargaan ataupun lautain sedekah habuk lauta pengantin tahadung ini. Amin lauta subay naman alta sa buat melengkan awan pangayon ko habya kano katan ano kailo im pengantin ta pagkayari na ganti sim presidenta Ivan Sin Sultan ta. Jadi mga tuan mga rayang ano kailo pagkayari na in Raja Sahari itu pagtupakin orang itu pagtupakin makatulang maksudnya. Oke, jadi mga tuan mga rayang
Dari mga tuan mga rayang mayor na nagpapata-pata pa, dari tayo mani na ing kalangan Rehabing Group, Kaliko Panampatan. Okay, dari mga tuan mga rayang, biyayaon, imasan niya pag-ubusin ang bukal. Okay, dari mga tuan mga rayang, handa sa pagkasilasa, alam sa pagkasilasa mo, yan ang kailangan, Kaliko Panampatan. Oke, jadi mga tuan mga rayang yan tuna. Thank you.
Pagkaluwag kita isang pagkakataon Isibo sa pagkuhan isang ibigbayan Sa limang pabayang isang ibigpiligan Ako bibig kayo ko madayang Ay maingat kau lalaki ni magkakakata Uy, maingat kau lalaki ni mag-iisara Panghindara nila yung higit na pula Ay nagalay na isa kayang ba isa-isa Dapat kinabay sa dalay pula ito pagpapag kinurang. Ay, aray ka ba rin na? May takabakoy pa. Ay, bapa inagda. Ay, bapa yun to. Ay, bapa tumagi bapa. Tinasa dadiri pa. Yung pananin na mga pagputag siya minumul niya. Wala. Ate Mangod, sorry lang ha. Natawag ta kay bapa. Yung panal ko ito mga inumul ko ang pagputag siya.
Nandito na po ng president natin, si Duterte, at sa kaasawa niya. Dari palakpakin natin si Duterte po. Agi dari pagkabayaw ng inikaw takasawa na rin, tumtuma tukol. Ha? Tumtuma. In ka agi hina mo rin ang kasibi-sibi mo, samtay ko piyasawa. Dari kala sa hina mo, iba niya mo ha. Iban na sinasawa mo ay kung magpangligat tungtungan sa sarap. Ang idari pagkay nagaw takasawa sumay ka mag-adda ta asawa mo ha. Dari impagadat mga anak hatayim na mo na kauna aon pagadat bilang kita mag-asawa ha.
Jari lang ta, mga tayo manghod, magbuntol bisara. Hawak to sinmayroon pa sa wako, impagtag ko babae hiindadya. Sa wakto ako nakasawa, impagtawag ko hidaling. Jari may mukingatan impagtawag, sinasawa ko bang isyo, hikupin. Okay, jari ba yung mga ton, mga reyang saksi ka mong katan, ha? So, sinsugol ka mong katan, bang ka mong tagasawa, mapinda na yung pagtawag. Jari ba yung asubuhan ka? May tanong patay-patay. May tayo Bihitan naman ito. Dili ba yung mga tuwan mga reyang, bayaw na subon tayong pangantin, pagkain siya lang ta, haiklasim pangatayan mo anak tumtuma. Ha? Haiklasim pangatayan mo, hapagtawag mo asawa mo, saksian singkatan, kamo na impunan, hadumini, banghisyo ipagtawag mo, asawa mo. Yan. Yang. Saksian niya na. Yang. Okay. Yan to hawak to kaway rong jurukalan. Jadi bang kau hawak to jurukalan, hisyo impagtawag mo, asawa mo. Masira, di mo pinda. Yan. Tuntuma, bang pa maimba na mo, mapita hawak to siya jurukalan, telepon niya ako magusos, mapagbag na hiyang mo. Okay, jadi ano kelo lasahay na sawa mo, jadi bayaw pag-isun-isun ka mo, unang pangalayon niyo karora nga. Jadi ini ko damit yan, buko na jesap siya, kita yung pungot ko ini, bisa bukong tabling. Okay, jadi mga tuan mga reyang, ano kelo, ini ko isab damit yan, subay ka mo mag-isun-isun, ibansin bana mo, sabab ini, amin long sin English, husband mo. Ha? Jadi, bayaon, manjari na ka mo mag-isun, unang pangalayon niyo. Ha? Isuna na nasawa mo, ada kalay nasawa mo. Bang kaway ron di abay, mangutang nga Pakistan, wayrong kay suna di ba ikaw? Tanto pagtapos bulan, bang nangukutin Pakistan, mabagbag na, himat na. Amo na. Okay. Mabungis.
Sarawan. Amon sa ilin taga-utang po, Jibi. Ang tagawtang ka. Natawag ako po. Okay, tumawag kita sa tang request. Di nga mga kanila. Pagpabunto lang ako na pagkumipisa. Ito ang bisa ko. Panal ko ini mga kwatseng kalo. Pag kita, insiya ini, ingkalag. Okay, kita panggil yang seterus niya. Dengan siapa? Okay, siapa bernama Jamal? Biar ko sa dukalan. Jamal Ulkira. Oke, Jamal dan Matslan. Okay, untuk Jamal, liban itu Masdan. Udah kayak lo mga tahun mga raya, mga kamayanan, kanina kamutuan. Mamaya sila kimitasin, bunga liman niyo. Hindi, napagtatakbihan manok ini. Okay, mana sudah si Maslan sama si sino po? Jamal Abdullah. Okay, yan na sila. Pausun na magpantang ka rin. Laglagat na tayo mga ayaw mo na sila pag-ano naglagat. Mudo na sa naglakat bebean. Ba't nagsabaw na sa yandang? Okay, halo na. Okay. Oke, jadi matur marayang biyaon. Malingkat, paupusun na tunay magbata ang pagkita na isa magpang... Okay, silipin na mga pagpataywan sa mga tindahan sa magmalambong-lambong. Palungkuman namin sila mga tiyaon. Dali na mo.
Okay, mga doon mga rin sisuro na rin babayan, mga pagkatapangan din, babayan na rin masana ito magkapanda, na nagawa magpanda, pag sila yung pagkakita yung pangalay magbali. Okay mga tuan mga rayang nangayo kunuin pengantin kataan kuno singamon kalor kasi pengantin te mangud niya naka pangtugod niya naka dumaguno siya magpata ang mga laula siya niya mga usbawaris niya. Mga istabaw. Okay, kaya nagaburan. In mga kalor kasi pengantin usong nagababain na ka